Gusto nyo bang makilala ang inyong business, kumita, sumikat at maging patok online or TV? Get more customers and grow your business. Advertise now. From the studios of Litter News Philippines, Errol Dakabe of Tamaong Asset. Balik na kami. Balik na tayo po sa ating palatuntunang Kamaong Asero na po. At ulitin ko po yung ating survey question. Nakakabuti ba o nakakasama sa mga Pilipino ang pakikipagmabutihan naman ng gobyerno sa China? Mamaya pag-usapan natin yan. Meantime, balikan ko po si Attorney Bernie, ang Committee Chairman of Transportation sa Baguio City Council, and pinag-uusapan po namin yung paghanap ng solusyon sa mga isyong kaugnayan po sa trapiko. Attorney Benny, magandang hapon po ulit. Sige, ituloy na natin. Ituloy natin. Oo. While naka-break kami, may binabanggit sa akin si Attorney Benny na ibang klaseng pananaw sa sitwasyon ng daloy ng trapiko sa Baguio City. Sige po. Of course, pag ganitong may traffic, ibig sabihin, kasama yan sa pag-unlad. Sabi nga ng Inchik, itong traffic na ito, ibig sabihin, maganda business sa Baguio. Kung walang traffic, di siguro hindi magandang negosyo sa Baguio. Ganun lang. And of course, yung mga antas ng buhay, pamumuhay ng mga tao, ay gumaganda rin. That's why they can afford to buy mga sasakyan. So those are indicators na ang ating economy sa Baguio ay gumaganda. Maraming sasakyan, maraming turista, maraming nabibiyayaan. Kaya lang, paano natin medyo ibsan ang problema ng trapiko sa mga oras na yun, tinatawag nating rush hours or during summertime, during special events dito sa Baguio. Tama po. Halimbawa ng Panagbenga, noon nakita naman natin na kontrolado ng mga pulis ang trapiko during Panagbenga. For the last 3 years na nandito tayo, 3 years natin, maganda yung pamamalakad ng ating mga kapulisan sa traffic during Panagbenga. Anong ginawa, anong innovations? Yes, sir. Yung parada, yung anong tawag doon, yung parada ng float at yung ano pa yun, yung isa pinag-iba, diba? Ngayon halimbawa yung march, ano tawag doon, yung parade, parade ng tao, diba? Ngayon halimbawa bukas parade ng mga floats, yun, nagkaiba, kaya medyo maganda, medyo nakakahinga tayo. And nakita naman natin that last Panagbenga, hindi naman gaano yon ka-traffic. Dahil maganda yung pamalakad. Ibig sabihin, the police, our traffic enforcers were able to find a solution on how to address this during sa time as Panagbenga. Alright. May binanggit kang word na at least maibsan yung sinasabi niyo po during rush hours. Oo naman, kasi close nga yung Cannon Road. Apo. Ang nakikita ko talaga dyan during rush hours ay itong Nagilian Road at itong Marcos Highway. Di ba may binuksan dito sir sa Mayasin from Agoo? Oo. Yung asin na yan, usually yung gustong bumaba, dyan ang daan. But take note na dito sa bandang Marcos Highway area, yan ang very fast ang development. Kaya maraming sasakyan na pumupunta dyan na residents ng Baguio. Kaya even sa connection lang ng connection ng kuryente, karamihan ng maraming connection ng kuryente ay dyan banda. Yeah. So ibig sabihin, Meaning nandiyan yung mga establishments? nandyan yung mga establishment, nandyan yung mga residential areas, nandyan yung mga sasakyan. At yung iba naman, we have to promote yung paggamit nila sa May Asin Road as alternative way in going to Manila or to the lowlands
lalong-lalo na sa mga small vehicles. Tama po. Tama yun. Yun lang Mhm. ang kuwan natin. And nasabi ni Mayor na may tutulong sa atin on how to scientifically address itong Traffic situation. traffic situation. Mm. So sabi niya, some MMDA technical experts on traffic will be Mm. coming. Mm. So sabi ko, di maganda yan. Apo. Lahat ng bagay na ganyan, maganda. Welcome. We should welcome. Welcome. Yeah. Kasi the more na may mag-aaral, the better for us. Tama po. Baka mayroon naman silang nakikita na hindi natin nakikita. Tama. Yun. Yeah. So, we are in full support of our mayor. Mm-hmm. Sa anumang gagawin, traffic man, garbage, Mm-mm. or other problems in the city. So the council is in support, full support. Oo. Oo. May aspeto yata ng engineering requirements. Of course, ang traffic yan may education, engineering, enforcement, ano pa yung apat na yun Oh. So, talaga, kailangan yung engineering. Tama. Kasi nakikita natin doon sa mga gridlock, kailangan yata ng flyover, no? I see. Yeah. Para hindi na maghintayan pa. Tama po. Oh. At alam mo, I really believe na yung mga ng mga leaders natin noon, like Bernardo Vergara, napaka-kwan yung ano niya anong tawag natin, yung mindset niya. Kasi yung mga pina-implement ng natin yan, DPWH, napakinggan ko na yan sa kanya. Sa kanya? Oo. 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 Halimbawa, dito sa mga gridlock natin sa may Station 2, Magsaysay. Sabi niya, let's make a bypass road dito galing sa may Holiday Inn, diretso na doon sa may lower subdivision. Kasi dyan may mga gridlock. So, yun ang kailangan natin na maaral yung mga engineering requirements para maibsan itong mga traffic situations natin. Tama po. Do we need flyover? Do we need underpass, mga ganyan. Tama po. So, hindi lang yung pagtupad sa trapiko because you cannot solve that just sa pagtupad lang ng Tama batas po. trapiko. Yeah. Tama. Oo. Yeah. So it's really mixing all those components. Oo. Oo. Sabi ko nga, dito sa may Bukawkan, Mm. ang vision dyan is to have an underpass in front of Justice Hall towards yung dyan sa may Nagilian Road. Tama. Sabi ko, feasible ba yun? Former congressman. Yeah. Feasible yan. There was already a study on that. Sinasabing ganon. So, He's an engineer. yes, he is an engineer. Yeah. Dito naman sa Marcos Highway, can we, ito, pinapaluwag na yung, yung Ligarda. Tama. In the future, Teka, yung police station ba doon, aalisin talaga? aalisin na yan. Ah. Babakbakin yan. Parang ginawa ni Moreno yan. So, can we also put some engineering works doon? Baka pwede ng flyover doon. Na? Why not? Papunta ng dire-diretso. Para hindi na nagsasalubong ng todo Oo. yun. Galing Kasi, sa yun nga, sabi ko, doong area Marcos Highway, talagang grabe ang build-up. yung build up Kasi yan. nandun lahat yung papasok. At saka dito sa may luwakan areas, Oo. yan, talagang malaki ang improvements diyang banda. Attorney Benny, nanonood sa atin si Sir Sylvester Gossi. Ano ito nasa Davao City, government. Oh, Oo. thank you, Mr. Gossi. Maayong Baka may masabi ka dyan na solusyon. Tama, nasa gobyerno ito ng Davao City, LGU. Sir Sylvester, thank you. Si FPJ sa Pasay, nanonood. Si Boyet. Si Paring Bong David sa Netherlands, nanonood din sa atin, partner Bong. Thank you, thank you. Yung aking inaanak nasa barko, si Vin Mac, nanonood din. Thank you, inaanak, kailan mabalik mo? Ang uso ngayon inaanak, hindi na yung ninong ang nagbibigay.
Yung ninong ang binibigyan. Yun din na binibigyan. Tagal-tagal lang hindi kami nagkita ng inaanak ko ito. Jan Garcia, dyan sa Cavite. Magandang hapon po sa inyo. Si Bernadette, si Badette, nanonood din. Steven Del Rosario, bro, congratulations! And magandang hapon. You know him? Si Steven? Steven, hindi Yeah, okay. Tagapanood natin. Thank you, Steven, sa panonood. Thank you, thank you. Okay, so, maraming mga bagong mayor, sir, ang talagang nagmamadali na magpakita ng gilas talaga. You mentioned Mayor Isko Moreno, si Vico Soto sa Pasig, you know, this guys replaced dynasties. Po. Dito sa Baguio, ano ang mga talagang realistic na pwedeng gawin na kaagad? Sabihin natin, pwede pagtulong-tulungan. You mentioned kanina, ang isang nakikita niyo pong talagang problema ay parking area. Ayun. Apa? Yun ang isang realistic na pwede natin gawin. Mhm. We have to build talagang public parking area. We have existing parking areas. Swerte ng SM, Oo. lahat punta doon pero talagang limited. So, kailangan na linangin natin ito para yung capacity niya ay mas dadami. Let me Halimbawa, cut you there, Councilor, no? I'm a witness. Yung UC nagpresenta sa inyo ng study, a comprehensive study including the very development of Burnham Park with parking. According to them, they spent 3 million pesos of their own money. Ano pong nangyari? Ba't hindi po yun ipatupad? what I can remember na Apo. sinabi ni former Mayor Dumugan Apo. ay nasa NEDA. Aha. So, if NEDA approves yung comprehensive development ng Mhm. Burnham Park na yan, then it can be a basis for the city to come up with the development ng Adoption. adoption. Oo. Oo. And sa aking palagay, hindi pa namin na-approvean din yan sa sa City Council. Although there was a Ano yun, i-present lang kay Mayor, hindi na i-present sa Council? Maybe to the previous council. Okay. Pero sa akin, since 2016, I don't remember na na-present yan kung paano talaga yung Execution. oo. Mhm. Yung tinatawag nila na improvement dyan. Oo. Wala akong alam dyan. So this time ba, pagka may proposal kayong ganon, does it need to pass through the NEDA? I think so because it needs an investment. Okay. Oo. So, yun naman ang narinig ko kay former mayor noon. Meron din isang kilala kong arkitekto na nag-volunteer din ng kanyang proposal. Marami. So, meaning, marami po ang gustong tumulong. Maraming may nagkuhan din eh. May nag-offer na ganitong gagawin natin. So, actually, during What is important, Councilor? You recognize the need. there is really There's a need. really a need, yes. Kaya nga sabi ko, identify roads which we can utilize na maging parking. Mhm. Kasi pag underutilized naman yan, we utilize it as a Mhm. parking Mhm. to para mabigyan natin yung pangangailangan sa parking. Mhm. Kaya nga dun sa mga barangays, ang policy natin dyan, Mhm. kung kaya Mhm. na may parking dyan, Diyan na lang. okay. Mhm. Okay. Ikuha natin kasi talagang napakalaking problema ito. Doon sa barangay. Or why not, sir? Why not have a more stricter implementation of the building code? That you require this, say for example, new constructions of the building. Okay. That's That's why we need Magalong. Why? Kasi nakita ko na talagang may resolve siya. Yeah. So, this time, we passed an ordinance Mhm. na requiring all establishments na talagang Mhm. those establishments which converted Mhm. their
parking area na maging commercial, talagang they have to use it dun ayon sa plano. So, I think we have to tell the mayor na meron itong may ordinansa tayong ganon at nasa enforcement yan eh. Tama. Kami sa legislative, Yes. of course, sa enforcement, sa mayor. Tama. So kung i-enforce niya yun, talagang malaking bagay. Malaking bagay because there were listed several establishments na talagang nag-convert ng yung parking, convert na commercial. So, yun, we can suggest. But it can only accommodate not so significant, pero para sa atin, maliit man, malaki na yun. Maliit man, malaki na yun. Kung nakaka-accommodate ng 20 or 30 cars, okay na yun sa atin. Kaysa na yung 30 or 20 cars nasa kalsada lang. I remember si Senator Sherwin Gatchalian has a proposal, I don't know kung batas na ito, na kung wala kang parking, wala kang karapatang bumili ng sakyan. I would encourage that, and we should actually support yung We should. bill na yan. Na kung wala kang parking, di wag kang bibili. Mag-motorsiklo ka na muna. Or ito, the Department of yung DOTC, DOTR. Apo. Pwedeng i-require yun eh. Through an administrative order eh. Yeah. Or the LTO, di ba? Oo, LTO. Na pag may sasakyan ka, you have to show proof na may garahe ka. Tama That po. is within their jurisdiction na yan. So, wala sa atin yan eh. Kung meron sana, di gawin natin. Oo. Pero, it's with the jurisdiction of LTO. Sana nga maging batas yun. Sana. Alright. Mga kaibigan, tayo po magpapatuloy sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa Leader ng Philippines. Kasama po natin si Baguio City Councilor Attorney Benny Bobogaw, ang chairperson po ng Committee on Transportation. Babalikan po natin siya sa ilan pang mga issue. Samantala, ulitin ko po yung ating tanong sa bayan. Nakakabuti ba o nakakasama sa mga Pilipino ang patuloy na pakikipagmabutihan naman ng gobyerno sa China? Yan po ang ipinag-aalok nating pag-usapan natin mamaya. At meantime, break muna tayo. Balikan ko po kayo pagkalipas pa ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Nakame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.